Mga power, patungo na kaming Maragusan. Wow, ang ganda ng view. Nagbabadya yung ulan. Wow, ang ganda ng view. Iwan ko kung makikita ba sa video, no? Tingnan nyo, ang bulubundukin. Saka yung clouds. Ang ganda ng view! Power, oh. Ito. Woo! Ganda! Magana nyo ya kay musaka ko bugat kayo yan dugay kay musaka. Dugay kay musaka. Ako gani. Ay bitaw sini kuan dito. Dito unahan kaya. Unahan. Gusto nyo na ikwadro? Abi na mga pulis to kaniya ba? Aha. Ay, mga big bike? Mga big bike? Oo. Abi na mga pulis. Dili, ana mo ko una. Tara. Ganyan ang view. Diba? Actually, maganda yung daan. Grabe lang yung pagka-incline niya. Oh, may fogs po ako. Ay, may clouds. Wow! Grabe yun. Ito yung literal na abot mo yung clouds. Ya, Adria! Tingnan nyo. Fog, diba? Drew! Linya to, Drew! Grabe yung fog, bay. Zero visibility na ko niyo? Ha? Oo. Di na makita ba? Oh, tropa. Ang makaad to. Nga nang ni uban, awa.
Awa, tagawa. Kati tugnawa mo rin nang inas bagyo. Magunita na mo ang panganod. Gunita na mo ang panganod. Nag-pit stop muna kami mga power. Kasi may fog kasi kanina. As in zero visibility talaga. Ngayon, okay na. Medyo okay na yung daan, makikita na. Papunta kaming Maragusan ngayon. Para mga kauban ako. Power yes, kayo. Sir. Nakagunit mi og panganod. Lagi? Nagunitan na mong panganod dyan. Sa among kalaagan, abot mig panganod. At least abot ng panganod. Oo. Nasa Maragusan na yata kami mga power. Tingnan nyo ang view. Diba? Ang view! Ang ganda. Yusa sa kuanay! Gani. Tara, picture. Unsa may porma na to ane? Ya. Ganahan man ta ko kurbada pero kutundalan na bagi kapoy ko. Ano man? Grabe yung kurbada dito eh. Gamay, inipis food kayo siya eh. Langanin kayo, ana. Oh. Bakal kayo, tapos anaon pa yung kayo. Gani. Ilabay Ya, badin lampas. Lapas dai. Oh, pag ana na kayo. Ah. Free will may ganaya ba? Wala man kaato. Tarong na kayo ang kurbada ana, tapos pag ana nimo, approaching na ka. Nana po mo ana gyud. Gani. Kayo. Minor di kang mayo, got mo. Nya pag ana pod, mo gyapon. Nag free will man ko kay. Ah. Tapos gaya rin bata pa, kurbada. Kuyawan ko kay basig mga balas pa. Oh. Inainera ko. Builo man siya. Gikapoy gani ko, kapuya ni sige kuan-kuan eh. Andito kami ngayon mga power sa kung anong tawag dito, Maragusan na yata to. Yun na yung view. Ang ganda-ganda ng view. Yun yung mga motor namin. Si Arya, yun si Arya. Si Arya. Light ban? Nah. Gunung man.
Yeah, layo ko kayong pagkasikat sa akong likod. Bade. Utropod. Nya. Oh. Ako kay sunod mo bade ako ni anak ko. Ako ano yan? Layo lagi kayo, marunong ni skid. Ay, you know? Gawas kung paano. May gani kay gunit pagbalik ani. Mo gani, kakulbaan gani kayo ko. Kung mugin, nigunit yun ba? Kung wala ito nakagunit na, ano, tumba kayo. Gunit amo anak mo gito. Action na kung focus yung TL kay. Action na. Di mo ko ba, klaro no? Dili ba klaro kuan man siya. Para sa color. Gani. Kuan man siya boss kanang yuta ba nga kanang Mga power, dito kami ngayon sa ano to? Havens Peak sa Maragusan. Ito. Yan yun. Pumunta kayo dito sa Havens Peak. Well, mag-expect na kayo ng ano, hihingalin talaga kayo kasi may 208 steps yata pataas. So yun, medyo ano nga ito kakahingal. Sige na. Pero may mga ano naman rest station or ito yung mga rest station nila or pits, ano ba tawag dyan? Pit stop. Yun. Boss, sabaw boss. Well, ngayon pa lang kami manananghalian. Trauma nagtagalog na. Ito yung pagkain namin. Ito sa Havens Peak. Ito, sige na eh. Tinola. Tinulang bangus. Tinulang sinigang bangus. Garlic chicken at saka Sisig. pork sisig. Tapos isang rice sa akin. Tatlo Sa kay kanila Kuya na Buddy, dalawa kay Kuya Ronda. Ito na.
Ay, naku. Jobs, ano pinagagawa mo?